Stop, tama na! Tama na! May mga backup yung mga yun. Halika na! Buti na lang at dumating ka! Halika na! Halika na! Asa man mo magtago. Sundan rang gyapon mo. Sos, bantog lang gadagandagan. Adtor man maghalok. Laing kanawa ng Diyos. Sige, mag-iingat ka. Boss, kanang bihag. Unsaon ta man na? Ilibing niyo na siya. Tapos bumalik kayo kaagad. Para maplano natin kung paano natin babalikan ang trantadong yan. Sige na! Ano? Teka! Swiftly on the beat.